So ngayon mga guys, gumising tayo ng maaga kasi papasok po tayo sa trabaho at mag-prepare po ako ng mga dadalhin. So bago tayo papasok sa trabaho mga guys, mag-supply muna tayo sa harap ng camera para maging gwapo tayo. Char. Yan. Okay. Takipan natin yung dangas ba? Yan, wala nang dangas. So mag-prepare po tayo. Ito po yung dadalhin ko. Ito ang susuotin ko para pag bubiyahe tayo, hindi tayo mahanginan sa ating katawan. Masama kasi pag medyo malamig. So ito ang dadalhin ko. Siyempre hindi mawala yung James Bond shades. Yan lang. So magbihis muna ako. Hindi ko na ipapakita dito sa camera. Nakabihis na po tayo, nakaprepare na po tayo, no? Siyempre lalabas na po tayo sa bahay at pupunta na po tayo sa ating trabaho kasi naka helmet na po ako, naka James Bond shades, yung bag. So ito pala yung boarding house ko. Pasensya na dito ko nilagay kasi wala yung partner ko. Dyan ko nilagay, hindi ko nilagay dito sa may lamisa kasi dito ako kumakain eh. So, maliit lang yung kwarto na inupahan ko. Yan. Yung namin, pintuan, hindi pa na pinturahan. Pero pipinturahan po ito sa may-ari. So, lalabas muna tayo. Lalabas na po tayo sa bahay. Sa aking tinutuluyan. Dito po tayo sa labas. Medyo madilim pa po kasi 4:40 pa ng madaling araw. Yan. Lalabas po tayo. Lagay ko muna yung mga dadalhin ko dyan. Tapos babalik muna tayo kasi may naiwan pa po. Yan. Ito po yung dalhin ko, yung baon. Tapos tapatin natin yung sarado natin yung pintuan. Kasi ako lang yung mag-isa dito sa tinutuluyan ko ngayon. Kasi yung mga kaboardmate ko po umuwi kasi ngayon ay holiday po ngayon, walang pasok kasi lahat ng mga kaboardmate ko po ay mag-aaral, mga estudyante. So okay, yan. So ilagay natin dito yung camera, tapos ilagay natin yung bag sa ating motor para safe. Yan. Okay. Lipat natin yung cellphone. Yan. Ilabas ko muna yung motor. Hirap talaga maging gwapo. So nakalabas na po yung yung motor natin, no? Yan. May dumaan. Ako, nakalimutan ko po yung raincoat. Kunin ko muna. Ulan na dito eh. Palaging umulan na dito kasi. Siyempre may raincoat po tayo, reserba, para hindi tayo mapasa sa biyahe po natin. Muntik na nakalimutan yung raincoat natin, Yan. Pasok natin sa U-box para pag umulan kukunin lang natin sa U-box. Yan po U-box ng motor. Ansak natin. Yan, paanda na tayo sa ating sasakyan, sa ating motor. Bago tayo aalis, siyempre yung natin, motor, papainitin natin yung makina para hindi masira kagad yung ating motor, no?
walang minor eh. Yan. So bago tayo alis, pray muna tayo. So tapos na po tayo mag-pray bago tayo alis. Papainitin muna natin yung makina, no? Yan. Tapos ilagay natin yung tubig. Kasi magdala ako ng tubig para pagkasayang ako. May tubig ako. May tubig doon sa tinatrabaho ko. Kaso lang medyo ano marumi. Hindi tayo mag ano doon magsaing. Tapos yung maliit na balde nalagayan ng biskuit. Siyempre lahat ng mga dadali natin sa trabaho naka-prepare na lahat. So ngayon sana hindi uulan. Medyo magiging yung kalangitan eh. Pero may bituin naman po. Yan. So ngayon pag aalis tayo dito hindi na tayo mag-video kasi unsafe po kasi. Yan. So aalis tayo. Patayin ko muna yung yung video natin ano. So ngayon mga guys, mag-departure po tayo sa ating tinutuluyang bahay at papunta na po tayo sa ating trabaho. Sa pag-alis po natin, nadaanan natin yung dalawang ali at magsisimba ata. Yan sila sa may simbahan natin dito sa Katedral ng Surigao City. Magdahan-dahan tayo sa pagmaniho sa ating motor, baka madulas tayo sa daan kasi umulan kaninang alas 12 sa gabi. So yun guys, dumating na tayo dito sa may labasan. Wala nang intro-intro mga guys. Look to the left, see to the right. Para iwas disgrasya mga guys. Mga mabibilis kasi magpatakbo yung mga motorista dito mga guys. Kaya doble ingat talaga. Hindi naman tayo madidisgrasya pag dahan-dahan lang yung takbo natin, di ba? Medyo kinabahan ako kunti, baka mga pulis na yan. Nag-checkpoint ata. Baka maharang ako, wala akong plate number, pero may struck platter ako sa pulis. Ito lang aking ipapakita sa kanila. Akala ko mga pulis na nag-checkpoint, hindi pala. Mga taga city traffic pala, nag-back up sila, nag-assist po sila sa nag-procession sa Mahal na Birhen dito sa Surigao. So ngayon, magdahan-dahan po tayo magpatakbo kasi nire-respeto po natin yung procession ng ating Mahal na Birhen at sa mga taong sumama. So yun guys, nandito na tayo sa gilid ng mga tao sa harap ng Regional Hospital. Pagkatapos nito, makalagpas tayo dito. Tuloy-tuloy na yung biyahe po natin at gabayan po tayo sa ating mahal na Panginoon. Huminto po tayo dito mga guys kasi bibili po tayo ng tinapay sa may bikiri. Kaso lang may sasakyan nakaharang. Mahirap na kung mag-overtake po tayo dyan, baka masagi po tayo sa mga sasakyan na dumadaan. Antayin natin pag makabinta na tayo. Kung wala na sasakyan sa likod, pwede na rin tayo dyan mag-overtake. Antayin lang natin pag maubos yung mga sasakyan na dumadaan. Ayan, antay-antay lang. Kasi medyo marami yung mga sasakyan. Ito na, pasok na tayo kasi wala nang sumusunod na mga sasakyan. Dito tayo huminto para hindi tayo makaabala sa ating mga kababayan. Bumaba ka agad tayo dito sa may harap ng bake shop para bibili tayo ng tinapay. At yung driver ng sasakyan, nandun na, nakabili na po siya ng tinapay. Umalis na para hindi siya makaabala sa daanan, no? Pumasok agad tayo para makabili na. Sa pagpasok natin mga guys, hindi agad tayo na-entertain kasi maraming customer. So magantay-antay lang tayo bago ma-entertain tayo, no, di ba? Inabot ko kaagad ang bayad para makabili ako ng tinapay na hotdog kasi masarap yung hotdog. Hotdog na tinapay ba? Ang naghintay ako ng ilang minuto kasi medyo matagal yung pagkuha ng hotdog ko. Ayan, hinintay ko dito. Siyempre, nagtabi-tabi muna kami. Nag-usap-usap muna kami dito sa harap ng bake shop. Pagkalipas ng ilang minuto sa paghihintay ko sa aking tinapay, medyo natagalan sa pagkuha. Siyempre, inabot kaagad niya yung tinapay ko. Inabot ko na rin. Ayan, umalis kaagad ako. Siyempre, pupunta na ako sa aking trabaho, no?
Pumunta kaagad ako sa aking motor para i-prepare ko yung mga dadalhin ko para maka-departure na ako dito sa big shop na binilhan ko sa aking tinapay, no? Pagdating ko dito sa aking motor, may nakita akong aso nang hingi ng pagkain. Kaso lang wala akong naibigay sa kanya kasi yung pirang binili ko, 25 pesos lang, wala nang iba. Hindi ko talaga mabilhan yung aso kasi wala na akong pera. Mahirap naman pag ibigay ko yung binili ko, wala na akong babaunin. Hindi talaga umalis yung aso. Nagantay na bibigyan ko ng pagkain. Kaso lang wala akong maibigay sa kanya. So umalis kaagad ako para hindi mag-asa yung aso. Mahirap talaga mga guys pag wala kang extra money, no? Wala kang maibigay. So yun guys, nakasakay na tayo sa ating motor at pupunta na tayo sa ating trabaho. Maraming sasakyan na dumadaan ngayon dito kasi madaling araw na po mga guys, no? Doble ingat talaga. Madulas kasi yung daanan ngayon dito mga guys kasi basa. So dahan-dahan talaga tayo dito, no? So yun guys, nakarating na tayo dito sa Barangay Luna, Checkpoint, Surigao City, no? Pakanan ho tayo at dadaan tayo sa pinakaunang tulay dito sa checkpoint. Ayan na ho, makikita na natin yung pinakaunang tulay at magdahan-dahan lang po tayo dito kasi madulas yung daan kasi basa. Ito naman po ang pangalawang tulay. Medyo mahaba-haba po ito sa unang tulay. Kung makalagpas tayo dito, may tulay po sa unahan. Sa crossing Barangay Tugbungon. Yun po ang pangatlong tulay. Nakatawid na po tayo sa pangalawang tulay. So nandito na po tayo sa dulo ng tulay po. Nakalagpas na po tayo. So ito na po yung pangatlong tulay. Yung maliit at may crossing dito sa Barangay Tugbungon, no? Malapit-lapit na po tayo sa ating patutunguhan. Medyo marami ng ilaw ang makikita. Pakaliwa po tayo dyan at papasok tayo dyan sa loob para makarating na tayo sa ating trabaho, no? Mga guys, dumating na po tayo sa ating pinagtrabuhan, no? Hindi ko natapusin ang pagbibideo kasi medyo umulan na. Malakas ang ulan. Medyo nabasa na ako.